Magkana ka nakuha nyo? Asa daw? Sineguelas. Tara na. Tara na! Hello. Okay guys, magkukuha kami ng Sineguelas. yan guys. Gumawa siya ng bayabas. Oh! Hinay! Chuya lagi di rin niyan nyo. Tagak lagi siya. Maraming puno dito ng bayabas. Pero puro paling. Ito guys, nakapunta na kami. Yan. Aray. Oh. Ito. Makyat na sila. Ito, nagkuha ko na. Daghan na ka nakuha nyo? Asa daw? Kita ko dire! Oh, ito.
So, yan guys, nagkuha na ako.
tayo dito nakita na ako matati. Magpasa do. Tinangita kong kama. Subukan kong matulog. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.